Tira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Blanca's Secret File. Si Blanca na akala niya meron na siyang perfect relationship with Aki, kaya lang bigla silang pinaghiwalay dahil nagkasakit si Aki at kinuha na siya ng may kapal. Nakakaasar, nakakainis minsan na kung sino pa yung mga mabubuti, mababait na tao, yung gumagawa ng tama, hindi loko-loko, sila pa yung kinukuha ng may kapal ng mabilisan. Di ba pwedeng agahan nyo na lang po yung buhay ng mga masama, yung ganon? Bakit kung sino pa yung mababait, mabubuti, loyal, faithful, sila pa yung kinukuha ng maaga-aga? Naisip ko talaga, bakit ka magpapakabait kung maaga ka namang kukunin? So magpakasama ka na lang. De, charot lang with Herod. Pero sobrang nakakalungkot na tong storya ng ating secret file sender. She found someone. Natanggap kung sino siya. Kilalang kilala kung sino siya. Gagawin lahat para lang maipadama yung pagmamahal sa kanya. But then, bigla na lang nawala. How cruel is that? How painful. Anyway, pakinggan na po natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and viral reactions. Ito po ang sabi ni Doc Yorgie. Hi Blanca, condolence sa pagkamatay ni Aki. Ganun talaga, walang perfect relationship. It does not exist. Kahit gaano pa kaganda tingnan ang relasyon ng mga iniidolo natin, there is always a struggle behind na hindi natin nakikita. Ganun din naman tayong mga ordinaryong tao. May mga pagsubok na pinipilit nating lampasan, ginagawa ng paraan. Pero it all boils down to how you believe in hope. Hoping that you have a brighter day tomorrow. That your love will survive tomorrow. And that you will both be together tomorrow until God wills things to be. Ang tadhana ng tao ay mas mahaba sa tadhanang itinakda. O mas mababa pala, sorry. Ang tadhana ng tao ay mas mababa sa tadhanang itinakda ng Diyos. Thank you so much, Doc Yorgie. Sarap naman pakinggan nun. Ang tadhana ng tao ay mas mababa sa tadhanang itinakda ng Diyos. Dahil ang tinadhana ng Diyos para sa atin ay magkaroon tayo ng diba? Everlasting life. Ito naman po ang sabi ng ating kabisyo na si Igop Motovlog. Good evening, DJ Rocky. Ang message ko lang kay sender ay kasama mo kaming nalulungkot sa nangyari sa fiancé mo. Ang mahalaga ay na iparamdam sa iyo ang tunay na pagmamahal. Kaya mo yan. Isipin mo lang na nandyan yung mga anak mo. Shoutout po sa partner kong si Kim Dershi na mahal ko. Naka-tune in po kami dito sa Cainta, Rizal. Salamat po. Thank you very much. Hi din kay Alan Villaruel. Wala akong masabi, inabot ako ng hiya. Ito ang number ko. Uy! Ba't nyo sinasabi sa akin yung number ninyo? Dapat naka-private lang yung number ninyo. Ito pa sabi ni Alisa Malorcan. Sakit, Ate Blanca, kala ko happy ending na. Tapos bigla pang pumatak yung luha ko. Shoutout pala sa pamangkin ko na energetic pa rin. Di pa natutulog. Always ako nakikinig kahit back to school na. Thank you so much, Alisa Malorca. Hi kay Marisa Figueroa. Sa maiksing panahon na nakasama mo si Aki, naging masaya ka?
At ang mahalaga ay naipadama niya ang pagmamahal niya sa iyo at sa mga anak mo. Ito naman ang sabi ni BTL. Dapat pahalagahan ang bawat araw, ang bawat oras dahil hindi natin masasabi ang ating buhay. Tanging Diyos lang nakakaalam. Basta don't give up. Watching from Soy Mami House, Magalang MacArthur Highway, Pampanga. Muchos gracias. Maraming salamat, DJ Rocky. Ito pa sabi ni CS. Itinadhana. Pinagtagpo, itinadhana. Pero kunuha ng may kapal. Sayang. I'm so sorry for your loss, sender. And to you, sender, huwag kang susuko, tibayan mong loob mo at magpakatatag ka. From CS. Thank you so much. Ang dami pang nag-comment sa ating secret file sender for this evening. At masasabi ko na minsan ang tao na naghihinagpis o nangungulila sa pagkawala ng taong minamahal niya ay hindi naman kinakailangan ng comforting words because sa mga panahon ng pagluluksa, I don't think merong sapat na salita o sapat na aksyon para maging okay lang ang lahat. Diba? Have you ever experienced that moment in your life na biglang sinusubukan ng tao sa paligid mo na i-comfort ka through encouraging words or parang there's always a brighter side of life. Yung mga ganun, parang yung mga matik na linyahan ng isang taong nakikiramay. Well, we appreciate, diba, na merong supportang ibinibigay na naalala tayo. Pero sa mga pagkakataon na ikaw ay nagluluksa, ikaw ay nalulumbay, ikaw ay nalulungkot, ang sakit-sakit sa puso mo, parang hindi mo naman kailangan din talaga ng mga salita na okay lang yan. Kasi nga hindi okay yan. Parang minsan presensya lang nung tao nang sumusuporta sa'yo. Yung pagtapik sa balikat mo, yung pagyakap sa'yo, parang enough na yun eh. Huwag ka na lang magsalita. May kaugalian kasi yung iba yung Pinoy toxic Filipino culture na kapag di okay lang yan, makaka-move on ka rin. Ano to, ex ko lang na pumunta lang ng Saudi Arabia, buhay pa, humihinga ngayon? Hindi. The person that we are talking right now is someone na napaka-importante. Na hindi mo lubos maisip na mawawala agad sa mundong ito. Tanggap mo, 'di ba, kapag alam mong medyo matagal na tong may sakit, o kaya naman tanggap mo agad kapag siguro mga naka 100 years old na siya sa mundo. 'Di ba may ganun eh, kung 100 years nakuha na yung 100,000 sa munisipyo. Parang at some point alam mo na this person lived his or her life eh. Pero kapag ang aga-aga kinuha, yung hindi ka pa nga nagre-reach dun sa part na umabot ka sa bingo number, yung pinakadulo ng bingo number, kinuha ka na agad, parang sama-sama ng loob mo, parang ang sakit-sakit masyado, parang walang words na makakapag-comfort sa'yo. Kaya, kung makikiramay ugaliin po natin yung magsabi lang ng condolence or condolences. That's the proper way to say it. No, condolences. Wala pong word na condolence, no? Pag nakikiramay tayo, condolences. Okay? Our sincerest condolences, ganyan. Okay, nag-lecture pa. Charot with darot. So, going back, walang makakapag comfort na kahit anong salita pag yung isang tao nagluluksa. Paramdam mo lang na nandyan ka. So maraming salamat Secret File Sender sa pag-share, yung pagbahagi ng iyong kwento. Alam ko mabigat to, no? Mabigat. Pero sana napagaan namin yung bigat na nararamdaman mo.
And I just hope na yung pag-asa na bumangon araw-araw at magkaroon ng maraming biyaya sa buhay ay nasa sa loob mo, ay hindi matapos. Marami pang mangyayaring maganda sa buhay mo. Hugs to you. Wishing you all the best. Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rakitera@gmail.com. I gotta say, BRB as in Bathroom Breaker, still with me, DJ Raki, and you are listening here sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Blanca's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!